Hi everyone, and I am in Cagsawa Ruin. Good morning, today is December 13. At samahan niyo ako ngayon, mamamasyal ako ngayon sa Legazpi. Wala ko sa masyadong magawa ngayon. So hope you will enjoy this video and please subscribe to my channel. Fee kung papasok kayo sa Cagsawa entrance. Yan. So kung adult 20 pesos, 8 years old above. Tapos pag medyo bata ka din, pag may sasakyan kayo, yan, kung may kotse 30, tricycle or motor 20. So ito na itsura ng Cagsawa Ruin. Sa likod ko yung tower at lakad tayo pupunta doon sa ano kung saan marami nagpa-picture. Yan, maganda rin pala dito. It's my first time. Medyo maambon pero maganda kasi malamig. Parang abot yung puso yung tutok ng tindahan po. So ayan yung tower sa likod. Dating church. Yan, ito yung Mayon. Medyo cloudy lang ngayon.
So pupuntahan ko itong katabi ng yung ano sa tower. Ruin na rin siya. Ito na lang yung ano, kung ano yung naiwan sa kanya after nung eruption ng Mount Mayon. Yan, so pasok tayo. Ito yung side view tower. Baka ito yung ano, church. Yan o. Grabe yung mga bato. Lalaki. Grabe talaga yung pagkagawa dito, as in malalaki mga bato. Yan, kahit ito ang lalaki, kahit yung mga nasa pader ang lalaki. Yan, sabi ko kayo ng 360 degrees view. Yan, dun yung Mount Mayon. Yan, dun yung ano, pasukan. So yan, palabas na ako, tapos punta tayo sa mga Pasalubong Center kasi meron doong nagtitinda ng Sili Ice Cream. Try natin kung masarap. Yan, sa mga souvenir shop. Okay, malabog yan. Tapos meron dito sa kanan. So, punta natin Sili Ice Cream. Order ako ng ano lang, level 1. Chocolate or vanilla with milk? Yung vanilla na lang. Yan, so level 1 lang kinuha ko. Baka hindi ko kaya na yung level 2 and 3. Yan, so dito siya. Yung kinuha ko is yung vanilla, tapos mayroon nilo sila chocolate. May sili, no? May konti hanghang lang. Parang vanilla pa rin pero may ano lang, hanghang. Sarap. Ang lapit-lapit lang pala nung ruin doon sa binabaan ko ng bus. Kaya ngayon maglalakad na ako pabalik, tapos punta na ako sa SM Legazpi para mag-lunch. Yan, daming TV. Yan, another 8 TVs. Tapos area pa sila. Yan, malapit na ako sa labasan. So kung kayo gusto niyo pumunta dito, bababa lang kayo doon sa may parang nakalagay na tower. Papakita ko mamaya, parang statue ba yun? Parang monumento ng Cagsawa. Doon kayo bumaba, tapos may mga tricycle dito. Yung in-offer sa akin kanina is 20 pesos papunta doon sa mismong site. Pero kung kaya nyo maglakad, gusto nyo mag-exercise, malapit lang din. Kaya it's up to you kung ano mas gusto nyo.
So kanina tricycle ako, ngayon pabalik naglalakad na ako. Yan, pag nakita nyo na ito sa daan, dito na kayo bumaba. Yan, may kita nyo ito. Nakalagay welcome to Cagsawa. Tapos ang daan papunta dun sa ruins dyan. So yun yung mga tricycle na pwede nyo sakyan. Maraming things mga tumutapat. Ayun. Zarks Burger. In fairness, walang pila. Unlike do sa SM North. Hindi niya natapos. Here's my order. Burger nila na classic. With fries pala siya. Tapos blue lemonade. Tapos binigyan nila ako ng gloves. Mabisi. Yung Zarks, malaki pa rin. Kasi laki na siya ng mukha. Manate, kaya tayo. Sakay na po dito sa Pinapang Showbas na yung go back to na. And I'll see you later para ito yung nabili ko dito. Ayan, nakauwi na ako ngayon. Medyo ginagin na. At papakita ko sa inyo yung mga binili ko doon sa Cagsawa. Yung parang souvenir shop. Ayan, may binili akong 3 pouch. This is 3 for 100. Ayan. So, mukhang naman maganda siya. So, mga pwede lagyan ko ano-ano. Ayan. Tapos, bumili rin ako ng keychain. Ano siya? Yung design niya, pili. Ayan. So, this is 10 pesos each. Tapos, may offer sila na pag kumuha ka ng 11, 100 pesos na lang. So, parang nakatipid ka ng isa. So, ayan. Tapos, ayan, may ano rin yung ibang shade yan. Parang pink. Ito iba. So, 11 yung kinuha ko. So, ito bibigay ko sa mga friends ko. Yung iba siguro sa Manila. Tapos iba sa family ko, sa mga kapatid ko. Kaya kasing ko kung ano. Okay, so I enjoy yung day ko ngayon. It's my first time going sa Cagsawa Ruin.
Tapos, lunch sa SM Legazpi doon sa Zarks. Tapos namasyal pa ako sa Embarcadero. Sa Embarcadero, second time ko na yun. So, I hope you enjoyed this video and please subscribe to my channel and I will see you again on my next vlog. Bye-bye!